Maray na hapon tabi sa Indugabos na nagantabay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi ngunyan aldaw ning Sabado petsa 12 kang bulan ning Hulyo 2025. Kumusta po kamo mga tugang? Yaon pa ko ngunyan sa sadiring kwarto ko. De po ako duman mismo sa estasyon kang DCGB pero just the same padagos man tabi kita giraray na nagtatao sa indo ng informasyon, inspirasyon, asin bendisyon. Okay? Kasuhapon pala gusto kong batiin kasi may nahiling po ako, nagduman pa ako sa UST Legazpi Hospital. Pagkatapos may nakamidbid sa kuya. Sabi ka, pag nadawog ko, si Father Butch ito. Pagkatapos na pag baba ko, nahiling ko giraray sinda, sabi sa kuya, Father, nagdadagog tabi kami araal daw sa programa mong Maray na Hapon. Kaya gusto ko pong batiin, nagdadagog iningunyan, si June Mapagdalita ng Gabuan Daraga Albay. Thank you very much, June. At saka nahiling ko din may kairiban duman, may mga iba pa duman. Sabi ko, sige, batiin na lang kita. Taga Saban Uwas, si Marites Bustamante. Yan. Yung mga tugang ang sa tuyang mga namidbidang kasuhapon na nagdadawog pala sa tuya. Kaya nauugma ako mga tugang, kadakol pala talagang nagdadawog sa tuya, araal daw. Miski nga ni so mga tugang ko mga padi man, at the same time, so mga magurang kan mga padi na nagdadawog sa tuya. Good afternoon tabi sa Indogabos. So mga tugang, tulad ng sinabi ko sa Indo, tuwing Sabado, sa tuwing pag-urulayan, asin paghandaan, ang para sa aga. Sa aga po ang ika-15 Domingo sa ordinaryong panahon. So mga tugang, kaya inaanyayahan ko kamo, iniimbitahan ko tabi kamo na magsimba sa aga. O sa na hapon, kung talagang may gigibo ka mo sa aga, na dahil ka mo makakapagsimba sa aga, siguro maduman ka mo kung saan, so anticipate mo na yon. Kaya nga mayroon tinatawag tayong anticipated mass. Yon. Diyan nga sa UST Legazpi Hospital, igwaning anticipated mass dyan tuwing alas 5 ng hapon. Siyempre, aircon dyan sa taas, kang UST Legazpi Hospital. At the same time, sa indong lingkod, mamisa man ako tabi dyan sa Ayala, dyan baga sa Cinema One, ito pong charismatic group dyan, The Feast ni Bo Sanchez, ang sa indong lingkod, mamisa din po ala size ning banggi dyan. So sa tuyang ihanda ang sa tuyang mga sadirita, parang sa pag nagsimba kita sa aga, at least aramta mo mga tugang ang sa tuyang madadangog. Magayunon. Kaya importante baga, kasi alam mo, gusto ning kagurangan mga tugang na magkaigwa kita ning buhay na daing kasagkuran. Yung inaapod tang sa English, eternal life. Kasi actually, ini po ang hapot. Siguro hapot taman ini, magayon hapot tonta, paano kita magkaigwa ning buhay na daing kasagkuran. Importante, mabuhay kita giraray. Ang kagadanan, kaso last week, sa tuya nga ning pinag-urulayan ang manunungod sa kagadanan. Nasabi ko sa inyo mga tugang na ang kagadanan, bako iyan hangganan. Kundi iyan ay dinadaanan lang, or sa English, transition. Dinadaanan lang. Hindi tinatambayan, kundi dinadaanan. So transition po yan. So kita, nabuhay digdi sa daga, pero ang pagkabuhay ta digdi sa daga, taigwa kita ning hawak, at ang hawak ta corporal or corruptible, mabubulok iyan, so magagadan. Pero igwa kita ning kalag, nasa tuyang kalag, daing nabubulok, daing nagagadan, kaya igwa kita ning buhay na daing kasagkuran. Pero siyempre, ang aputa, anong klaseng buhay na kasagkuran
ang gusto mong mangyari sa buhay mo. Yan. Kaya magayon mga tugang, ang tema sentral sa gabos na babasahon ta sa aga ay manunugod ini sa paano kita magkamit ng buhay na daing kasagkuran. Ano? Siyempre, sinasabi nga ni talaga naman sa pagkamuot, because ini po mga tugang ang satuyang sigurong isabuhay. To live is to love, and to love is to live. So loving is living, living is loving. So magayon mga tugang iyan, na ang satuyang buhay nakasentro talaga sa pagmamahal. Pagmamahal sa Diyos, loving God, and loving our neighbor. Okay? And how can we become good neighbors? Yan mga tugang. Paano kita maging marhay na kapitbahay o kapwa-tao? Yun, magayon bagay nilang kapitbahay, kundi kapwa-tao. Ibig sabihin, ang kapwa, yun, ibig sabihin, kapareho tao. Yan. So, kaya mga tugang, kaya sa first reading, mga tugang sa aga, ang babasahon first reading will be taken from the book of Deuteronomy. At itong book of Deuteronomy, mga tugang, nagpapagirumdum sa tuya, manunugod iyan mga tugang, that God not only gives His commandments in the Holy Scriptures, but that He has also written them in our hearts so that we may obey them and inherit eternal life with God. So yun po mga tugang ang mensahe sa first reading. So basahin ko mga tugang ang first reading sa aga na mababasa natin. Hali po sa Deuteronomio Kapitulo 30, versikulo 10 hanggang 14. Magayon mga tugang, sapagkat makikinig ka sa tinig ni Yahweh inyong Diyos at tutuparin ang kanyang mga utos. Yun, sa napakahalaga po yun, pagtupad sa utos at pagtuntunin nakasulat sa aklat na ito ng batas. Sapagkat magbabalik ka kay Yahweh iyong Diyos ng buo pong puso at ng buo mong kaluluwa. So yun po ang pagirumdum, Hindi napakahirap para sa iyo o napakalayo sa iyo ang utos na ito na inuutos ko sa iyo ngayon. Wala ito sa langit para sabihin mong sino ang aakyat sa langit upang kunin ito para sa amin at mapaparinig nito sa amin upang aming maisabuhay. Kaya sinabi nga ang utos. So wala rin ito sa kabilang ibayo ng dagat para sabihin mong sino ang tatawid sa kabilang ibayo ng dagat upang kunin ito para sa amin at mapaparinig nito sa amin upang aming maisabuhay. Totoo nga naman, paano natin maisasabuhay kung hindi natin naririnig? Okay, sabi dito sa Deuteronomio, hindi napakalapit ng salita ito sa iyo, nasa iyong bibig. Tingnan mo, hindi napakalayo kundi napakalapit ito. Okay? At iyong bibig at nasa iyong puso para maisabuhay ito. So sa mga tuwing, sa sinasabi mga tugang, ang salita ng Diyos ay nasa atin. Sabi nga dito sa Deuteronomio, pinapagirumdum sa tuwing mga tugang na ang Diyos nagtao ng 10 utos. At ang 10 utos na yan, sa Exodo, sa Deuteronomio, mahiling ta, tinauya sa tuya, hindi lang sa kasulatan, kundi pati na rin, sabi nga dito, nasa iyong bibig at nasa iyong puso para maisabuhay ito. Yun ang ibig sabihin dito. Maisabuhay talaga ito. Kaya napakaganda, Napakaganda sinasabi sa tuya na ang salita ng Diyos ay nasa atin, Nasa atin po mga tugang. Kinakailangan lang natin na isabuhay ang utos ng Diyos. Okay?
So yung mga tugang. Kaya magkarugtong po kasi sapagkat ang mga babasahin bukas ay tungkol po yun sa parang makamta natin ang buhay na walang hanggan. Mahalaga po na ating may sa buhay ang utos ng Diyos. Okay? Yan po. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos mga pagirumdom. Ang oras tayo ngayong 14 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At sa tuyang nga ni mga tugang inihahanda ang sa tuyang mga sadiri para sa aga, tapag nagsimba kita sa aga, at least aramta na ang sa tuyang mga salita ng Diyos. Sa unang pagbasa na galing sa Deuteronomio. At sa Salmong Tugunan, ang maririnig natin doon sa Salmong Tugunan, dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ng lubos. Yan naman talaga, importante na mabuhay tayong lubos. Sabi nga ni, paano kita mabubuhay ng lubos? Ay dumulog tayo sa Diyos. Ang ibig sabihin yan, mga tugang, lumapit lagi tayo sa Diyos. Yun, alam mo, ito ang palagi kong pinapaalala sa aking mga pamangkin, mga kapatid, sa aking mga apo, sa aking mga kilala. Ito lagi, magdasal lagi sa Diyos. So yun naman talaga, dumulog tayo lagi sa Diyos upang mabuhay ng lubos. Napakaganda po na paalala sa atin yan. Sa responsorial psalm. Maganda, paalala sa atin. That we have always to turn to the Lord in our need so that you will live. Okay? Ito po ay napakaganda nun Turn to the Lord and you will live. Yan sa English po yan. So napakaganda yan. Kaya lumapit tayo, we have to turn to the Lord. Pag may problema kasi, kanino ba tayo nagte-turn? We turn to, ang iba, they turn to drugs. Ang iba, they turn to alcohol. Sometimes, ang iba, they turn to food. Kaya nagpaparadakula. So, instead of turning to other things, let us turn to the Lord. Yun po ang pagirumdom sa responsorial psalm sa aga. Nahali sa Psalm 69, magatugang. Magayon ini. So, sabi nga, today's responsorial psalm condenses the lessons of the three readings in the single memorable statement. Okay? Ito po, napakaganda, parang pinaka-summary. Parang mabuhay ka ng lubos. Sa English, in order that you will live, you have to turn to the Lord. Okay? Dumulog sa Diyos. Okay? And importante, dumulog tayo sa Diyos.
Anyway, sa second reading sa aga, mga tugang, hindi po hali sa aklat ng Colossians. Ano? Magayon, pagirumdum ini sa tuya. Ini pong pagirumdum naman ni San Pablo sa mga taga-Colosas at sa tuya, that just as Jesus Christ is the visible image of the invisible God, so our neighbors are the visible image of Christ living in our midst. So, ang Diyos na daay tanahiling, nagpahiling kay Kristo. Sa visible image of the invisible God. At dahil tanahiling ang Diyos, kaya nga, sabi nga baga, we were created in the images and likeness of God. So in a way, ang presensya ng Diyos ay nasa bawat tao. Kaya sana mahiling ta ang Diyos sa satuyang kapwa. Kaya sabi nga, mahalon ta ang satuyang kapwa. Kamot anta ang satuyang kapwa. Basahin ko mga tugang ang aklat sa Genesis, Colossians, sa Colossians chapter 1 verse 15 to 20. Ito po mga tugang. Ito, siya ang larawan na di nagkikitang Diyos, ang panganay na tanang nilikha, sapagkat sa Kanya nilalang ang lahat ay nasa langit at ang lahat nasa lupa. Ang mga nakikita at di nakikita, ang mga trono, pagkahari, pamunuan, kapangyarihan. Sa pamamagitan niya at dahil sa Kanya, nilikha ang lahat. Siya nga ang una sa lahat at sa Kanya umiral ang lahat. Siya rin ang ulo ng katawan, ang iglesia. Ang tinutukoy nito, walang iba kundi si Kristo. Siya ang simula, ang unang isinilang mula sa mga patay upang manguna siya sa lahat, sapagkat ikinalugod ng Diyos na manahan sa Kanya ang kabuuan. Okay? Sa pamamagitan ni Kristo at pagkasunduin sa Kanyang sarili ang lahat sa pagbibigay ng kapayapaan sa bisa ng dugo ng Kanyang krus, sa lupa man at sa langit. Napakagandang paalala po ito ni San Pablo sa atin na totoo ang Diyos hindi natin nakikita because God is an invisible God. Pero mga tugang, makikita natin na si Jesus ay nagkatawang tao, naging tao. At kaya nga dito, ang ating kapwa-tao ay dapat natin igalang. Napakaganda po yan. Paalala sa atin yan. Napaalala sa atin. Okay? So yun mga tugang. Kaya sa Ebanghelyo naman, atin mapapakinggan ang napakagandang talinhaga ng Parable of the Good Samaritan. Okay? Babasahin ko ng mga tugang. Sa Ebanghelyo, may isang iskriba na lumapit kay Jesus at nagtanong a very basic religious question. Sabi niya, what should I do to inherit eternal life? At ipinakita ni Jesus ang kanyang sagot sa pamagitan ng parabola. To love God and express that love by loving our neighbor. Okay? Ang dito mga tugang, ang neighbor ay whoever is in need is a neighbor. Okay? Kaya nga, pero dito sa Ebanghelyo, makikita natin yung scriba wanted to justify, he asked the question, who is my neighbor? Okay? Who is my neighbor? Actually, hindi magandang tanong yon. The correct approach is not to ask who is my neighbor, but rather ang tamang tanong ay am I a good neighbor to others? Kaya po tunta mga tugang ang satuyang mga sadiri kung tayo ay mga mabubuting mga kapwa-tao o kapitbahay. Am I a good neighbor to others? Yun ang haputa sa sadirita. Kaya magayon ng mga tugang ining parabolang ini.
So babasahin ko muna mga tugang bago kita mag-break. Hindi po galing sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 10, talata 25 hanggang 37. Noong panahong iyon, may isang eskribang lumapit kay Jesus upang siya'y subukin. Tanda natin upang siya'y subukin. Sabi niya, Guro, anya, ano ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan? Sumagot si Jesus, ano ang nasusulat sa kautusan? Ano ang nababasa mo roon? Tumugon siya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong lakas, at ng buong pag-iisip, at ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Tama ang sagot mo, wika ni Jesus. Gawin mo iyan at mabubuhay ka. Sa hangad ng eskriba na huwag siyang lumabas na kahiya-hiya, tinanong niya si Jesus muli, sino naman ang aking kapwa? Sumagot si Jesus, may isang taong naglalakbay buhat sa Jerusalem patungong Jericho. Hinarang siya ng mga tulisan, kinuha pati damit sa katawan, binugbog at halos patay ng iwan. Nagkataong dumaan doon ang isang saserdote at pagkakita ng taong nakahalandusay, siya'y lumihis at nagpatuloy sa kanyang lakad. Doon naman dumaan ang isang Levita, ngunit tiningnan lamang niya ito at nagpatuloy ng kanyang lakad. Ngunit may isang Samaritanong naglalakbay na naparoon doon. Nakita niya ang hinirang at siya'y nahabag. Lumapit siya, binuhusan ng langis at alak ang mga sugat nito at tinalian. Sapagkat saka isinakay ang tao sa kanyang sinakyan hayop, dinala sa bahay panuluyan at inalagaan doon. Kinabukasan, dumukot siya ng 2 denaryo, binigay sa may-ari ng bahay panuluyan at sinabi, alagaan mo siya at kung magkano man ang kakulangan niyan, babayaran ko sa aking pagbalik. Sino ngayon sa palagay mo ang nagpakita ng kanyang pakikipagkapwa sa taong hinirang ng mga tulisan? Tanong ni Jesus. Ang nagpakita ng habag sa kanya. Tugon ng eskriba. Sinabi sa kanya ni Jesus, humayot ka din ang gawin mo. Okay? Ito pa kaibigan ang Ebanghelyo para bukas na marinig natin tungkol po ito sa Good Samaritan. Napakaganda po itong Good Samaritan na to, itong parabolang ito. Pero ang pinaka-tema nito ay paano tayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Yan ang talagang napakahalaga. Paano? Paano tayo mabubuhay? Paano tayo makakapasok sa langit? Sabi ko nga nung nakarang araw na pinag-usapan natin, lahat naman po tayo talaga ay mamamatay. Walang sino man na hindi mamamatay. Kaya nga, pag tayo namatay, siyempre may panibagong buhay. Ang tawag natin dyan ay buhay na walang hanggan. Wala nang kamatayan doon. Samantala, ang buhay dito sa mundo, may kamatayan. Pero ang pangalawang buhay, wala nang kamatayan. Buhay na walang hanggan. Ngayon, sa buhay na walang hanggan na yan, saan gusto natin mapunta? Sa impyerno o sa langit? O mahiwalay sa Diyos o makipag-ugnay o makapiling ng Diyos? Yun po ay napakahalagang tanong sa buhay natin. At ito pinakikita sa atin kung paano tayo magmahal. Napakaganda po ito. Paano tayo magmahal? To live is to love. Tandaan po natin To live is to love. Kaya if you want to live, you have got to love. Ang taong nabubuhay
ay dapat marunong magmahal. Ano? Yan naman talaga ang buhay natin dito sa mundong ito eh. Matuto tayong magmahal. Oh, kasi yan ang importante ngayon eh. Hindi tayo nabubuhay basta naghahanap buhay lamang. Hindi. Nabubuhay tayo para magmahal. Kaya ang tanong siguro eh, ilan na ba ang minahal mo sa buhay mo? O ilan na ba ang nasaktan mo sa buhay mo? Ano? Alam mo dito sa Ebanghelyo, makikita natin, una, yung biktima. Okay? May biktima dito eh. Biktima na ninakawan na, di ba? Papunta itong biktimang ito, may isang taong naglalakbay buhat sa Jerusalem. Yun, walang pangalan ito walang pangalan Walang pangalan itong lalaking ito. Kaya maaring baka tayo yan. We are the wounded person in the gospel. Siguro, buhat sa Jerusalem patungong Jericho. Tandaan po natin, bakit siya papuntang Jericho? Samantala, maganda sa Jerusalem. Ano? Siguro, lumalayo. Ano? Para man lumalayo ka. Pagkatapos na ikaw ay na maganda ng buhay mo, lumayo ka pa. At yun ang nangyari. Hinarang siya ng isang tulisan. Ano? Kinuha pati yung damit, binugbog, at halos patay iniwan. Kala may dumaan ng isang, may mga dumaan, hindi ba? May dumaan na saserdote, may dumaan na Levita, at may dumaan na Samaritano. Yun. At siyempre mga tugang, tandaan po natin na nandoon pa rin yung tinatawag na iskriba, nagtanong kay Jesus. Okay, tandaan po natin ito. Pero tingnan niyo yung may mga rason kung bakit hindi nagawa ng pare. Itong saserdote, pare po ito. Maraming may dahilan siya. Ano? Inisip niya yung ano ang mangyayari sa akin. Ano? Ito po ang nangyayari. Ano po ang mangyayari sa akin? At doon naman sa Levita, siguro naitanong niya sa sarili niya, kung tutulungan ko, malilate ako, mayroon pa kaming appointment eh. So baka ang mangyari nito, malilate ako, baka ko pa ay mapagalitan. So may rason sila. Pero itong Samaritanong ito, hindi niya tinanong ano ang sa akin. Ang tinanong niya, ano kaya ang mangyayari dito sa taong biktima? Ano? Kaya nga, napuno siya ng awa. Ano? At dahil siya napuno siya ng awa, huminto siya. Tandaan po natin na itong biktimang ito ay hindi po Samaritano. Ano? Ito po ay isang Hudyo na walang pangalan. Ano? Na sabi natin na talagang sugatan, ano? Sabi nga halos patay ng iniwan, ano? Kawawa. Pero ang makikita natin dito, may isang Samaritano na hindi niya inisip kung ano ang actually may ano ring tawag niyan, meron din sa lakad, ano, naglalakbay may isang Samaritan naglalakbay din papunta doon, pero nang nakita niya, nahabag siya. Yan ang importante mga tugang sa buhay natin. Ang habag. Ang tinatawag natin sa Bicol, ang pagkaherak. Ano? Importante, may pagkaherak ba kita? Yun. Yan ang importante, pagkaherak. Kasi, anuhin mo mga batas. Sinasabi nga, sumusunod ka mga sa pulisiya, sumusunod ka sa mga regulasyon, pero hindi ka naman sumusunod sa tunay na batas na walang iba kundi pagmamahal. Ano? At ang pagmamahal, ipinakikita po yan sa pagiging mahabagin o maawain. Ano? Nakita natin. Kasi minsan may mga taong sige, ipagdarasal na lang kita. Alam mo, madaling mag-excuse po yun, di ba? Sige, pagdasal na lang kita. Pero yung tumigil ka at gumawa ka ng paraan tulad ng ginawa ng Samaritano, yung po ang napakaganda.
Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos kan mga paginumdum. Ang oras tabi ngunyan ay 33 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at sa tuyanganing pinag-uurulayan ang manunungod sa mga babasahin na madadugta sa misa sa aga. Primero ang first reading halis sa Deuteronomio na nagpagirumdom kang 10 utos. At ang utos na yan ng Diyos ay dapat natin sundin. Pangalawa, sa letter of Colossians, napakalaga, letter of St. Paul to the Colossians, na si Kristo gani, nagkatawang tao ang Diyos, parang makita natin ang Diyos. At sa gospel, nakita natin yung iskriba naghapot kay Jesus, sisay ang sakuyang, o paano pala magayon ang hapot niya, ang primerong hapot niya, paano ako magkaigwaning buhay niya dahil kasagkuran. Ang sabi ni Kristo, syempre, magsunod sa batas. Maliwanag. In other words, ordinarily, ang pagsunod sa batas, that is the, sabi nga natin, ordinary way to be in heaven. Okay? Pero hindi naman ibig sabihin maging legalistic tayo. Kaya nga, nagsabi nga dito, ang importante pa rin yung being kind to one another. Okay? Sabi nga, yung baging mahirakon. Kaya si Jesus nagtaon ng parable of the Good Samaritan na pinapahiling sa tuya na ang pagkahirak talaga ang importante sa buhay. Ang apot, may pagkahirak kaya kita? Yan. Alam mo magayon i-develop yan mga tugang. Kasi minsan ang nangyayari sa tuya baga, kita sa pagdating sa batas o kita-kit sa batas. Alam mo yung mga Hudyo o yung mga saserdote, Levitano, o yung saserdote, and then yung Levite, may rason sila. Kasi ayon sa batas na purification, pag sila po mga tugang, tama, may rason sila. Sumusunod naman sila sa batas, hindi ba? Kasi nga halimbawa, pag hinawakan nila yung biktima, na marurumihan sila,
So halimbawa, pag nagsimba sila, ay hindi na pwede sila magsimba kasi marumi na sila. Kaya nga minsan, may mga batas na hindi talaga nakakaligtas. Ano? Ang batas mga tugang, ginagawa yan parang maibsan ang kahirapan ng tao. Sabi nga, magkaroon ng kaayusan at hindi mahirapan ang tao. Kasi ang batas hindi naman dapat magpahirap sa tao, kundi tumulong sa tao. Pero pag ang batas na yan ang nakakahadlang na sa pagmamahal sa tao, sa pagkahirap sa tao, ay hindi pa na yan. Kaya nga, itong Samaritano mga tugang, hindi niya inisip yun. Kung inisip niya, kundi ang pagkahirap. Alam mo sa bandang huli mga tugang, mahiling tayan, kung kita maduman sa langit, dahil sa pagkahirap ng Diyos Ano? Kasi minsan, kita baga nagiging legalistic. And by the way, gusto ko pong batiin ang nagdadaog sa tuya all the way from Caramuan, Camarines Sur. Grabe, thank you very much, Nenita Locre Fernandez. Good afternoon, watching from Gigbus, Caramuan, Camarines Sur. So maliwanag pala kita dyan sa Caramuan, Nenita. Maliwanag. Okay, magayon So tama-tama, Nenita, na sa aga pag nagsimba ka, at least aram mo na ang gospel, manunugod ini sa sisay. Ang talaga ang hapot, bako man talaga sisayan sa kuyang kapwa. Ang hapot, paano kita magkaigwa ning buhay na daing kasagkuran? Ang sagot para makaigwa kita ning buhay na daing kasagkuran, sa tuyang atamanon ang sa tuyang kapwa. Ano? Na sabi nga, mahiling ta ang Diyos sa tuyang kapwa. Yan naman talaga ang dapat Kaya magayon nga nini, ang hapot, nasa iyo, nasaan ang iyong kapatid? Alam mo yung hapot na ini mga tugang, hapot bagay niho, ano? Naramdaman mo yung hapot na ini, where is your brother? Sumagot si Cain na hindi niya alam at ininugdog pa niya, ako ba? Tinanong si Cain kasi, nasaan ang iyong kapatid Abel? Kasi Abel, yun. Alam mo, ito ang mga importante mga tugang ini. Ano? Nagsimula ito mga tugang ng patayin ni Cain si Abel sa kanyang kapatid. Tinanong ng Diyos si Cain kung nasaan ang kanyang kapatid. Sumagot si Cain na hindi niya alam at idinugtong pa niya, ako ba ang tagapag-alaga ng aking kapatid? Ihapot ko din sa inyo mga tugang. Tayo po ay mga tagapag-alaga ng ating mga kapatid. Kaya nga, habang tayo nabubuhay, alagaan natin ang ating kapatid. Yun naman talaga At dito, kaya nga dito, hindi exclusivity, kundi inclusivity. Minsan kasi ang nangyayari, ang nangyayari ay ang problema minsan may batas kasi na nagiging exclusive. Hindi pwede yan. Ano? Alam mo, isang tinatawag natin encyclical ng Santo Papa, yung tinatawag na Fratelli Tutti. Ano? Maganda ito. Brothers, all brothers, we are all brothers. Tinalakay ni Santo Papa si Pope Francis mga tugang ang tema ng kwento ng Ebanghelyo. Ano? Ayon sa Santo Papa si Pope Francis mga tugang, nakaugat ang kwento sa paglikha ng mundo at tao at pakikipag-ugnayan ng tao sa isa't isa. Importante talaga ugnayan. Kaya nga ang hapot ko sa inyo mga tugang, ano ba ang mas mahalaga sa atin? Ang regulasyon o relasyon? Oo, sumusunod ka nga sa mga regulasyon. Pero hindi mo naman pinapahalagaan ang pakikipagrelasyon. Oo, huwag mong mamasabi ng relasyon Ang relasyon dito ay pakikipag-ugnayan ng tao sa isa't isa. Ang ibig kong sabihin, relationship. Ano? Alam mo, we are made for others. Kaya nga, maganda itong ebanghelyong ito. Yung Good Samaritan,
Tinawag Good Samaritan siya because he was a man for others. Sana maging tayong man for others. A person, sabi natin ganito na lang, hindi naman, kasi paglalaki lang, father yan. A man and woman, pero ganito, a person for others. Okay? So hindi pong hamon sa atin ngayon. Kaya siguro mga tugang, aputuntang sa tuyang mga sadiri, are we a person for others? Or we are only a person for one another? No. We have to be person for all others, hindi for only one other. Napakahalaga ang mga tugang. Huwag natin tularan si Cain na nagsabi pa, bakit? Ako ba ang tagapag-alaga ng aking kapatid? Yes! Tayo po ay tagapag-alaga ng ating mga kapatid. Ito rin ang kadalasan patanong na sagot ng mga taong walang malasakit sa kapwa. Kaya nga, umimok tayo ni Santo Papa Francisco na mapayapang lutasin ang hidwaan at lingapin ang ating pagkakapwa-tao sa kanyang encyclical na Fratelli Tutti. Ang bawat tao para sa mga Hudyo ay ang kalahi nila lamang. Yun. Tanda natin mga tugang, sa kanila, ang pagiging kapwa ay kalahi. Sa atin, hindi dahil kalahi kita, para bang race lang. O kaano kita, kareliyong kita. Alam mo, ulitin ko itong kwento kong itong mga tugang na kupoy parish priest doon sa Manawag, Pangasinan. Nung nagkaroon kami ng medical mission, may lumapit sa akin na isang parish leader. Father, mayroon pong hindi Katoliko pero gusto rin magpa-medical mission. Pwede ba natin tanggapin? Sabi ko, all go! Kailangan yan kasi hindi naman tayo para sa mga Katoliko lang na nangangailangan. Para tayo sa taong nangangailangan. Hindi Katoliko, kundi tandaan mo, ang Katoliko, tao po yan. Buong tao. Kaya Katoliko, kaya tinawag Katoliko kasi pangkalahatan po yan. So lahat ng tao, yan. Napakahalaga. Sabi ko, sige, kasi may kailangan siya, tulungan natin. Hindi wag mo sasabihin, ay Father, hindi naman natin kareligion, ni Katoliko yan, wag natin isama. Hindi po. Ang tandaan po natin, ang tunay na kahulugan ng kapwa ay yung taong may pangangailangan. Kaya sinong nangangailangan, kapwa mo yan. Okay? Ang paniniwala kasi nila, kalahi lang nila. Kaya itinuturing na kalaban ng mga Hudyo ang mga Samaritano sapagkat hindi na sila tunay na mga Hudyo dahil sa kanilang pakikipag-asawa sa mga dayuhan. May mga rason sila. Pero alam mo, ang importante hindi mga rason. Ang importante pagmamahalan. Totoo, magkakaiba na ang lahi at kahit na pagsamba, nagkaroon na rin ng mga Samaritanong na sariling templo at naging sani ng lalo pang pagkasira ng kaling pakikipag-ugnayan sa mga Hudyo. Nagkaroon sila ng separation. So, ang Samaritano sa Ebanghelyo na binasa natin ay talagang hindi inaasahan tumulong sa panggawa ng paraan upang tulungan at suportahan hanggang gumaling ang biktima ng isang estranghero. Pagkikita natin mga tugang na kung titingnan natin, ang tunay na Samaritano ay si Kristo. Bakit? Si Kristo kasi unang-una, tagalabas ba siya? Tayo ay tagaloob. Anong ginawa niya sa atin? Iniligtas na niya tayo. At niligtas niya tayo. Parang ang tunay na Samaritano ay walang iba kundi si Kristo. At tularan natin ang ginawa ni Kristo. He went out of his way, sabi nga sa comfort zone, and then inalagaan ang taong nangailangan. Marahil alam niya ang batas na puipigil sa pagtulong sa mga taong hindi niya kalahi. Alam mo, may batas po kasi yun eh. Pero alam mo, totoo may batas. Pero sabi ko nga, may mga
batas, may mga regulasyon na ang regulasyon na yan hindi makatao. Ano tingin mo may batas sila? Pag hindi mo kapwa o hindi mo kalahi, huwag mong tulungan. Batas po nila yan eh. No? Eh halimbawa, naghihingalo na yung tao, hindi mo kalahi, hindi mo kapananampalataya, hindi siya kasi katoliko, o hindi siya kabaro mo. So ibig sabihin hindi mo siya tutulungan. Yan ang masama. Ano? Kaya dito binabago ni Kristo na ang titingnan natin hindi yung pagiging katoliko niya o hindi yung pagiging mayaman niya, hindi yung pagiging Amerikano niya o kung Pilipino siya o Chinese siya, kundi titingnan natin lagi na tao siya. Yan ang dapat napakahalaga po. Tao siya eh. At dahil tao siya, nangangailangan ng tulong, ano dapat mong gawin? Tulungan. Ano? Anyway, babalik ko si Father Woods pagkatapos kayo ng pag-irumdom. Ang oras tabi ko niyan, 49 minutos, makalipas ang 1:00 ng hapon. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng para bakal. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kasama natin ang Diyos. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at sa huling bahagi ng ating programa, ano po kaya ang matututunan natin sa Ebanghelyo para bukas? Sana po matuto tayong maging mahirakon, bakong mga maorihon. Alam mo, one time sinabi ko po yan, nagmisa ako duman sa San Vicente Ferrer, dyan sa Tabaco. First Friday,
ng gabi, alas 7. Ako po kasi sabi ko, sige po kay Father Fred Naga. Sige po, talagang may devotion kasi ako kay San Vicente Ferrer. At siya po sa kuyang patron. Kaya sabi ko, habang nandito rin po ako, ialay ko din ang aking sarili para mapabalangibog ang mensahe ni San Vicente Ferrer. Ano? So, ini mga tugang, sinabi ko iyan kang sa sermon ko. Ano kita, mga taong mahirakon o mga taong maurihon? Alam mo maurihon? May maurihon, actually, mga saserdote naman sa Kalibay, di ba nagtalaga nag-uri? O sabing, mahirakon o di ang ginigibo? Actually, yan ang mahirap. Ano? Di ang ginigibo. Dapat may ginibo kita ng karahayan. Magibo ka ng karahayan. Okay? So alam mo, sabi ko nga kasubago, to live is to love. Okay? Kaya nga kung if there is one lesson that we can learn for tomorrow's gospel, a challenge sa the 15th Sunday in Ordinary Time, ang challenge po sa tuya, ano, are we living, are we loving, are we living in love? Sabi nga, we have to live in love. Okay? To live is to love. Kaya pag nabubuhay ka, ano? Dahil mamuot ka. To live is to love. To love is to live. Yan. So, nahiling ito mga tugang na may itong Samaritano talaga. Ini po, true love of neighbor is universal. Tanda, sarong leksyon ini po Ini po ang sarong lesson na makikita natin. The key lessons is true love of neighbor is universal. Okay? So ang sabi pa ni Kristo the Samaritan who was despised by the Jews is the one who shows compassion to the wounded man. This teaches us that love of neighbor transcends ethnic, religious, or cultural boundaries. So yun naman talagang dapat We have to go beyond boundaries. We have to go beyond exclusivity. Yan. Sabi nga ni Jesus, sabi niya sa gospel, go and do likewise. Tandaan po natin, true charity sees no barriers, but encourages or recognizes the dignity of every human person as made in the image of God. Yun. Yan ang nalilingawan ta mga tugang na ang bawat tao ay nilikha ng Diyos. Ay nandoon ang imago Dei, the image of God. Nasa Genesis po yan, chapter 1, verse 27. So, pangalawa, leksyon, ang paniniwala po kasi, hindi lang po pagdarasal, kundi tandaan po natin, may asal. Sa dasal, baga mahiling mo, dasal, dalangit at asal. Ibig sabihin asal ito, may sa gawa. So tandaan po natin, faith requires action. Ay kung sasabihin natin, naniniwala naman ako sa Diyos di ba? Nagsisimba nga ako araw-araw pa, nagdunubina pa nga ako nagrosaryo pa nga ako. Pero bahala ka sa buhay mo. Ganun ba yun? Wala, totoo. Ang pagsasa Diyos, pagiging makatao po yan. Kung tayo ay maka-Diyos, dapat makatao din tayo. Hindi yung pabaya sa tao. May narumduman ako nga na isang nanay. Araw-araw siya nagsisimba. Napabayaan ang kanyang anak na palagi nang late sa eskwela kasi pagpupunta sa na-late na nga sa pagluto ng pagkain ng almusal. Ang dahil kasi nagsimba pa kasi ako. Kung ganun man lang, unahin mo muna, magluto ka na muna bago ka magsimba. Pagkatapos, saka mo sabihin, anak, bahala ka na, naluto ko na yung pagkain mo kumain ka na lang mabuti, magsisimba muna ako kung sakaling malate ka. Pero mas maganda, tandaan po natin, faith requires action. Sabi nga, faith without good works is dead. Tandaan po natin, the priest and the Levite, doon sa istorya, though they are religious figures,
failed to act on their faith when they passed by the wounded man. Okay? This reminds us that faith without work is dead. Sabi baga sa James chapter 2 verse 26, our love for God must manifest in concrete acts of mercy and compassion towards others, especially those in need. Yan naman talaga importante mga tugang, ano? And number 3, a lesson that we can get from the gospel is compassion is costly but necessary. Totoo po talaga yun. Minsan mapapahamak ka pa eh. Ikaw na nagtulong, ikaw na naging mahirakon, ikaw pang napahamak. Nangyari sa akin yun eh. Ano? Ikaw pang naging kawawa, pero hindi ka kawawa sa Diyos. But after all, you did it for Christ, not for others. Ano, di ba? The Samaritan not only feels pity, but takes action. He binds the wounds, uses his own resources, wine and provides for the man's care at inn. O di ba talaga, nakagastos siya. Ano? This shows that true compassion demands sacrifice. Totoo naman talaga mga tugang, may sakripisyo. Okay, he went out of his time, he went out of his comfort and resources. It mirrors Christ's own sacrificial love for us. Okay? The parable is told to response to the question, who is my neighbor? Okay? So, pinakita talaga dito. Pero dito, mercy is the path to eternal life. Tandaan po natin, ang magandang leksyon dito sa gospel ay ito, ang pagkahirap, yan po ang dalan paduman sa langit. Anyway, inabot na naman tayo ng oras ng sa tuyang programa. Alas 2 na po mga tugang. Sana po kamo ay naturuan ko tungkol sa gospel para bukas, na the parable of the Good Samaritan, that makikita natin na mahiling ta ang satuyang kapwa na siya po ay nilikha ng Diyos. Ano? So sabi nga ni San Agustin, what does it mean to love your neighbor? It means to wish him good and work for it. Yan. So may we strive to be good Samaritan in our time. Anyway, nagpapasalamat po ako sa satuyang technical. Di ko alam kung si Sir nasa technical natin dyan. Si Nims siguro o si Nal Baldo. Si Names Flora, thank you very much, Names. At the same time, si Jerome Martinez. Ito po si Father Butz Bombase, OP, nagsasaping happy weekend everyone and God bless. See you on Monday. Bye-bye.